Tapos, bakit lumabas ngayon si Martires, yung ombudsman? Meron pa raw, nagpadala na raw ng sumpena. Kita mo? Kung kikilos pala sila para sugpuin ang katiwalian, sabi ko nga sa inyong malimit, meron silang power, motopropyo na mabasa lang nila sa periodiko, walang nagpapay ng complaint. Ganun yung dito sa PhilHealth. Aki Duke sa DOH. Oh, na ginagawa ni Samuel Martinez, Wala, wala namang complain niya eh. Kasi trabaho talaga ng ombudsman yun. Nabasa niya sa dyaryo, kahit maliit lang. May anomalya, walang pangalan na Sa ganito anyang ahensya. O, oh, ng gobyerno. Pwede na Alin ba binanggit yung anomalya? O oh, mayroong biniling ganito, ganon. Ang gagawin ng ombudsman, susulat doon sa nabasa niya sa periodiko. Bagamat walang pinangalan ng opisyal, pinangalanan yung agency, susulat yan doon. Dapat, yun ang trabaho nila. Motopropyo. Sila mismo ang mag iinitiate ng investigation kahit walang complainant. Bakit nila magagawa yun? Doon sa tinatawag na motopropio power. O, oh, mga kaibigan, tungkulin nila yun. Hindi na, huwag ka na maghintay na magre Kumilos ka na. Pero, marami ng katiwaliang isinabit si Duque, di ba? sa nakaraan. Pilhel, di ba? May nangyari ba? nagpa ba siya? Ginamit niya ba doon yung motor propio? Yung mga katiwalian nangyari sa magmula noong 2016. Meron ba? Tatlong taon tahimik si ano ha? Si Martires ha? Bakit ngayon bumangon? Kasi po, Napakalaking kahihiyan ito eh. Napakalaking iskandalo itong nasaling ni Dr. Liachon. At alam nila sa administrasyon na devastating ito. Itong isyong sinabi ni, ni Liachon. Ha? Mga kaibigan wasak ang kredibilidad nila. shipin mo, ang daming pera, wala palang ginagawa. Kung hindi magbilang ng mamamatay, ng gagaling, ng mahahawa. Yun lang pala gagawin nila. E asan yung concrete na, na program para hindi makahawa? Meron eh, hindi nila ginagawa. Alin yun? Yun dapat nilang gawin na hindi nila ginagawa. Una mong palisin yung mga in-check. Paano tayo maubusan yan? Matandaan ninyo, sino yung nagsabing, di ba si Roque nagsabi? Si Roque ba yun? Second wave. Second wave na raw. Pinagalitan sila, di ba? Ba't nyo sinasabing second wave? First wave pa lang ito. Ibig sabihin, wini-withhold yung information, pinipigil nila, sinusuppress nila. Yung tunay. Para may dahilan sila, kapag biglang lumaki, sasabihin nila, second wave na to eh. Yun. nire nila. <laughs> Sipo, nire-reserve mo yung second wave. Kasi alam nilang lumalaki. Pero ang report, hindi. Intindihan nyo? nagluwag eh, nagluwag ng konti para ito ang gagamitin nilang katwiran pag nabuko na, na lumaki na, lumobo na yung estadistika ng mga may tama. Yung lawak. Oh, mga kaibigan. O, oh, kita mo ngayon doon sa sa mga kliyente nilang in sa China. Di ba? Mukhang uh, kumalat na naman. Ah. Uh. Hindi natin maintindihan eh. Isa lang ang malinaw o ang malilinaw lang na issue sa sinasabi ni Leachon na sa palagay natin, tumutugma sa reality. Sinusupress yung information na ang katumbas pag inisip mo, abay, wala pala silang ginagawa. E paano yung pondo? Nasaan yung pera? Saan nila ginagastos? Sa investigasyon ng Senado, may sinasabing mga overpricing sa pagbili ng mga equipment. Pabor na naman sa interes ni Duque. Yan ang hirap eh. Uh, nagninegosyo sila nasa gobyerno sila. At ang negosyo nila ay eh, napapaboran nung kanilang pwesto. Nagagamitan ng impluensya nung kanilang pwesto. Tapos gaganunin ninyo yung ABS-CBN. May mga PDR, mga... Eh kayo nga tong gumagawa nyan, ni eh. Complico Binter labag sa batas yan. Oh. Engage ka sa ospital, tapos sa mga Medical clinic. Ha? Pagkatapos, nakaupo ka sa DOH. Ano yan? Kumbaga, recruiter ka. Kamukha ni Bertris, di ba? Ilalagay ka sa TESDA. O, oh, complicated interest yun. Meron kang kinalaman sa recruitment. Di ba? Lumabas yan nung nagwala siya sa airport. Nabanggit yan. Oh. Ito ah, di ako nagyayabang sa inyo. Bago si Bertris, eh uh, bagong upo, di ba, na party list. Hindi ko nasasabing kung sino yung mabait naman eh. Meron tayong kakilala, inimbita ako. sa isang sa opisina ng isang licensed recruitment agency. Ganda eh. Dito lang sa Metro Manila. May sariling building, mabait naman yung may-ari. Ang concern niya, eh, tulungan ko sila para build up in itong si Bertris. <laughs> ha? Yan. At hinihingan ako ng magagastos kung magkano. Yung parang, uh, ano mo, magkano? Sabihin ko. Hanggang sa matapos pag usap namin, wala akong binigay. Hanggang sa tinatawagan ako, o oh, iniintay niya kung magkano raw ang... Ano. Hindi ako nakipag usap na. Hindi ko naman kilala yan eh. Tsaka naalat ako, Meron siyang kinalaman sa recruitment agency. Kompliko be interest yun eh. Tapos ang kinakatawan mo sa sa kongreso eh OFW. Ba? Pa'nong kakatawan ng kambing para gawin mong bantay ng repolyo? Walang preno kung bumadikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tama ng Lapid Fire! Ngayon, minamaliit ni Garin ang kakayahan nitong si Liachon. Mahilig daw ito. Eh, yun din ang sabi ni ano eh. Nung general na nandiyan, si Galvez. Yun din ang paratang niya kikwan eh. Ki kiliat yun. Eh ako, mas maniniwala ako kiliat sa sapagkat yung kanyang sinasabi, sabi ko nga kagabi, yun ang tumutugma eh. Sa sinabi ng Senado, sa lumutang sa Senado, di ba? Sino nagsasabi niyan? Di ba sila Lakson? Sila Soto? Dahil nag-imbestiga sila sa Senado? Oh, na hindi sila naniniwala sa nire-report ng ng kuwan DOH. O ano sinasabi ni Guarin? Ito ba sa palagay ito'y eh, makakatulong sa administrasyong ito ha? O hindi na, yan yung sinasabi ko noon. Halimbawa, kaya ayaw natin yung babrand na dilawan-dilawan kasi baliwala naman yun eh. Bakit? E eh, partido yun eh. Hindi lawan. O. Oh. Eh, hindi naman partido magpapatakbo ng gobyerno o napupuesto sa gobyerno eh. Kundi yung nasa partido. Hindi ho ba? Yung tao. Kaya kung pipili tayo ng mga dapat nang ilalagay sa pwesto, nang uh, iboboto natin, tayo dapat ay nagbabase hindi dahil sa partido. Nagbabase dapat tayo sa track record ng mga kumakandidato. Nagtataka nga ako eh, sabi ko sa inyo eh. Sa mga nakaupo ngayon, mas marami, tanungin mo eh. Teka muna, bakit ka ba tumakbong congressman? Ngayon mo na lang itatanong, nandiyan na sila eh. Ano ba naging track record mo bago ka tumakbo? Hindi ba yung mga yan eh, nagsulputan lang? walang ipinuhunan, walang itinaya. Oh, tumakbo lang, tumindig lang sa intablado, sasabihin, mahal ko ang aking mga kababayan. Hinduropot ka. Paano mo nasabi yan? Di ba? Ito ang gagawin natin. Ayun. Gagawin. Pero walang napatunayan. Di diba? Walang track record. Ngayon, ganun din sa party-partido. Paano ngayon? Ito, tanong ko sa mga hindu-ropot. Lalo na sa mga, ano yung mga, DDD. S-D-D-D-S pala. D-D-D. Pagka dilawan, sabi niyo nung araw, kasi madalas kong tinatanong yan, wala pang sumasagot yan eh. Kung halimbawa ka ako, katulad ni Dilima, Dilawan. Halimbawa, si Dilima, ah, nakipagkasundo ng lihim. Ganun naman eh, di ba? Katunayan, yung partido nila ngayon, gano'ng karami ang galing sa Dilawan dyan. Di ba? Ang dami niya. Ultimo si Presidente Duterte, Dilawan dati yan eh. Noong 2010, dilawan yan eh. Tumakbo si Pinoy, kay Pinoy siya eh. Oh, ngayon, eh, yung ano, yung, ano sinasabi, yung dilawan. Oh, halimbawa, si, katulad ni Dilima, eh, nakipag ano kasundo susuporta na ako ganyan lihim hindi naman nagagawing sa harap ng publiko yung sasabihin eh, di ba ganyan naman mga politiko eh kung sino yung uh, uh, ruling party o oh, nakaupo naglilipatan di ba puro mga balimbing eh di ba oh, kasi parang baboy yan eh yung mga politiko maikukumpara mo sa mga baboy. Bakit? Kasi kung nasaan yung darak, eh doon sila sumasab sabi eh. Kung nasan yung labangan, doon sa sab yan. Kaya, pag kami na lipatan para makasab-sab ka sa pork barrel. La, kung ikaw eh congressman, Kung ikaw eh Local official. Dati kang kaibayu sa politika, sasama ka kung sino nakaupo. Ha? Para makinabang ka. Ngayon, eh kung halimbawa, ginawa ni Dilima yun. Katulad nito, ginagawa nga yung rin. Ito, simpleng pagbalimbing ito, ha? Eh. Sipi mo, ang binabanatan mo si, si ano, yung nagsasabi ng totoo. Oh, nasa pandemic tayo, sabi niya, ba maganda no? Yun ang laging sangkalan eh. Sa akin doon sa istasyon, ito rin sangkalan eh. Pandemic ngayon eh, dapat nagkakaisa. Bakit? Sino ba humahati? Eh di ba ang gumagawa ng pag hati ang unang kumakalaban doon sa kanilang ginagawa, eh itong mga official din ng pamahalaan. Halimbawa tayo, nananawagan, kayo, saksi kayo. Nananawagan tayo, di ba? Magkaisa ka tayo. Eh sino hindi nagkakaisa? Sila. Sila yung sintunadong orkestre. O, oh, bakit hindi? Sino unang lumalabag sa ipinatutupad nila? Di ba sila rin? Iba-iba ang sinasabi nila. Lahat sila nagsasalita. O oh, bakit ngayon sila Le lang nagsasalita? O. Oh. Pagka papure, lahat sila nagsasalita. Ito, dinidepensahan niya. Bakit? Bakit ito gagawin ni Garin? Wala na Itong sinabi ni Leachon, marami na ngayon na nag-iisip. Katulad ng sinasabi natin, sa mga pag-uusap, mga pagsasalita, ang lagi natin pagbabasihan, yung credibility. Kung na kanino yung credibility sa pagsasalita, eh doon muna tayo. Katulad nyan, deny nila, kamukha ni Garin, nasa panig ka. Nasa panig ka nung mga sinungaling. Bakit? Kasi yung sinasabi mo, hindi rin tumutugmayan. Sa reality. Unang-una, yung magkaisan sinasabi mo. Yan ba mga nasa gobyerno, nagkaisa? Ito ba ang paglabas ni Liachon? First time ito? Hindi. Pero bakit nayanig sila? Devastating ito. Ang katumbas na sinasabi ni Liachon, walang ginagawa kayo. Wala kayong sense of urgency. Alam na ninyong napaka mapanganib. Hindi pa walang sense of priority, di ba? Hindi nagpapahalaga doon sa ano, panganib. Pero wala naman silang, dahil sa walang ginagawa, mga kaibigan, ang tanong, nasa ng pera? Kaya, wasak na wasak eh. Kaya nangangailangan sila ng aso eh. Nasa palagay nila, kapag nagsalita, eh may credibility. Eh kahit na anong credibility mo, pag nasa mali ka, mawawasak, masasayang ang ipinundar mong credibility. Pag ikaw ay nanindigan sa mali, yan ang tandaan ninyo. Ikaw ba nagpundar ka? Sabi ko nga sa inyo, ang credibility, sabi, siya, sabi nga, earned yan, earned. Big sabihin, pinundar mo yan eh. Hindi yan basta-basta na nagsalita ka ngayon sa social media, credible ka na. Kita ninyo yung mga nasa media, matagal ang panahon. Matagal ang panahon, ginugugol niyan. Bakit? sinisiguro niya na yung direction niya tama. Ha? Tapos bigla mong sisirain ang, ang credibility mo. Bakit? May kapalit yan eh. Di ba may kaso nga si Garin? O oh, itong ginagawa niya ngayon, sinisirbisyohan niya mga walang yak. Oh, yung hindi mga makapagpaliwanag ng pera at ni walang maipaliwanag ano ba ginawa nyo bukod sa magbilang ng nagkakasakit, ng gumagaling, ha? at ng namatay. Ano accomplishment nyo doon? Eh pwede rin kunin ng tao yung report na yun kung pupunta sa ospital. Pinagsama-sama nyo lang yun. Eh. Yung ginawa para hindi lumala. Eto ha, may balita tayo. Mukhang tumitigil na raw yung guluro sa Amerika. Hindi ko pa alam ha, hindi ko, hindi, ko, hindi tayo nakakasubaybay ngayon. Pero alam nyo, nangyari. Sang katerba may sakit ngayon. Ang mga ospital ngayon, umaapaw ang itim. Hindi na Dito nga sa atin eh, kahit na meron na nga tayong mga isyong ganito. Pero alam natin na mahirap yung lumalabas, di ba? Mahirap yung uh, hindi tayo susunod. Kaya sundin natin yan. Mas gusto ko nga, sabi ko hanggang 2020 to, Kayo, ang problema nga lang talaga, kakainin natin. Kaya ang pinag-iisipan natin ngayon habang ganyan, Paano tayo mabubuhay? Alam nyo, marami madidiskarel dito. Yung mga dating trabaho, wala na yan. Mahubusan ka na naman ng uh, pamamaraan. Sana kung meron tayong mga sapat na puhunan, di ba? Makapag-iba ka ng negosyo o pagsisimulan. Paano ka magsisimula kung wala kang puhunan? Eh, hirap eh. Oh. Uh, ito, tinan mo. Nasa pandemic tayo, sabi ni Garin. What we should ultimately be doing is helping each other. The only way we will succeed in this fight against COVID is if we... Wala na yan eh. Yan lahat na sinasabi mong yan, hindi nagawa ng gobyerno yan. Nagawa yan ng publiko. Pero yung gobyerno, hindi sumunod yan. Sila sinas, ano tawag mo ron? Nakipagkaisa ba yon? Oh, marami pa. Ang sabi nila, walang sisingilin. Eh ba't na, nagbiling ang miral ko, hindi naman nag-reading. Ang laki ng sinisingil. Walang mapapalayas. Ilan na yung napalaya sa bahay? Yung iba hindi na nagre-report. Hindi na napapa-publish. Ako may alam isang kaso. Okay, hindi totoo eh. May naparusahan ba? Yung pulis sa Pasay na pinalayas yung tenant, naparusahan ba yun? Di ba nirelieve lang? Di ba violation ng protocol yon sa pandemic? Bayanihan Act. ha? still as one. Ano? Heal as one. Mga kaibigan. Oh. Mukhang itong si Roque ang ano eh, kanang kamay eh. Nang nagpapatakbo sa Malacanang eh. Mga kaibigan eh. Kasi ito rin ang ano eh, uh, eh kasi dati naman dilawan ni si Roque, di ba? <laughs> di ba? Oh, masasabi niyo pa ba ngayon niya? Yun ang sinasabi natin. Paano kung itong dilawan, sabihin, supportahan ka, sama na kami sa iyo, sali kami. Oh. Uh, hindi na sila dilawan. Di ba? <laughs> Parang magnanakaw dati yan. Pag sumali sa inyo, ibig ba sabihin, hindi na magnanakaw? Yun ang masama eh. Mga kaibigan eh. Alalahanin ninyo, si Dr. Jose Rizal, ay hindi lamang isang doktor, inhinyero, at kung ano-ano pa. Merong isang pinakamahalagang uh, pagkilala kay Dr. Jose Rizal. Ang buong mundo, ang mga bansang kumikilala sa kanyang kabayanihan. Kasi pati Germany, meron niyang kuwan eh mga monumento ni Rizal o ribulto ni Rizal na inilalagay nila sa, sa iba't ibang bansa doon sa mga nagsaliksik, nagsipag-aral kung sino ba itong si Rizal. Hinangaan nila ang kabayanihan nito. Kaya pati sa kanilang mga bansa, nilalagay siya ng ribulto. Mga kaibigan, bilang pagkilala sa kanyang naiambag para sa kalayaan. Isang halimbawa na pagtutularan. Mga kaibigan, eh kapag ka birthday, sabi ko nga sa mga nakaraan, di ba? Pag birthday ni Rizal at ng ibang mga bayani o kaya eh, Araw ng kanilang kamatayan, eh may mga sirimonya ang gobyerno mga nasa gobyerno. Kung umawit ng pambansang awit eh, pag mo, kikilabutan ka sa itsura nila eh. Mga nangaka, nangakabarong Tagalog. Ang kamay nasa dibdib pa at nakatingala habang itinataas ang ating bandila. Di ba? Uh, pero, ay eh, talagang akala mo nagpapahalaga at, uh, ano ho, ha, nagtataguyod ng simulaing ipinakipaglaban ni Rizal at ng ating mga bayani. Pero sa katotohanan, yung kabaliktara ang ginagawa nila. Uh, mga kaibigan, di ba? Kabaliktaran eh. O, oh, magnanakaw ba si Rizal? Ha? Ha? Hindi naman ah. Wala naman bayaning magnanakaw eh. Sabi ko nga sa inyo, yung mga magnanakaw ngayon, ang gusto niyan, maging bayani pa sila. Eh pero may kasabihan eh. Hindi nga pwedeng, ang gusto nila, magnanakaw na sila, bayani rin sila sa mata ng publiko. Paano nila nagagawa yun? Ba eh, Nagkikreate sila ng image na pinahahalagaan nila ang ating mga bayani. Yun, seremonya nila dadanin, mga kaibigan. Para masabing bayani rin sila. ha Eh sabi nga, kung ang lakad mo e itik, abay, ang huni mo itik. Bay, itik ka. Hindi ka agila. Hindi ka pwedeng itik ka na agila ka pa. Hindi pwede yun. Ganon din sa pagiging bayani. Hindi ka pwedeng bayani ka na, eh magnanakaw ka pa. Oh, nakakita na ba kayo ng ganon? Bayaning magnanakaw? Wala po, mga kaibigan. So, itong si Dr. Jose Rizal, yung mga bayani natin, lalo na si Dr. Rizal. Uh, ano yan eh, isa yan sa uh, pinakamahusay na tao pagdating sa karunungan, katalinuhan. Yun eh, regalo yun eh, mga kaibigan na nabuhay sa mundo si Jose Rizal. Ha? Eh. Itong si Rizal nga at mga bayani natin akala natin mga national hero. Pero hindi sila na sa sapagkat hindi pagkakapirahan 'yun para pagkaabalahan ng mga mambabatas. Di ba? oh, hindi mo naman magagamit sa pagsisip-sip yan. Yung pag, uh, pagpasa ng batas na nagdedeklarang sila Dr. Jose Rizal ay bayani. At eto pa, ano yung sinasabi natin kanina na bukod sa pagiging doktor, manggagamot, etc., engineer, lahat, ano yung pinakamahalagang papel na doon kinikilala si Dr. Jose Rizal? Yun ay ang kanyang pagiging journalist. Ha, ah, silang, ano eh, kumbaga ang founder ng journalism sa Pilipinas. Sila yun eh lalo na si Dr. Jose Rizal. Sapagkat ang mga sulat ni Dr. Jose Rizal, mapalibro, mapaperiodiko, iyan ang naging dahilan. Iyan ang nagsilbing mitya para magising ang ibang mga bayani at ang mga mamamayan. Ha? Upang ipakipaglaban nila ang kanilang kalayaan. Dahil yung kalayaan, hindi ho nabibili yan. Mga kaibigan, yan ay ipinakikipaglaban. Yun ang ibig sabihin nun. Sa madalit sabi, sa simula pa lang, talagang ang mga mamamahayag na katulad nila, eh yan ang kwani, eh, nagtataya. Kung ikaw ay isang klase ng mamamahayag na muka, nakamuka nila Plaridel, nila Dr. Jose Rizal, eh pero kung yung klase ng mga journalist daw sila, ano ba sinasabi ninyo dyan? Itong bansa natin eh, nilulukob na ng inchik eh. Kung ano-ano pa pinag-uusapan ninyo. Hindi ho ba? At ang mga Pilipino ngayon, siguro hindi na nakalalamang yung nagpapahalaga. Kung bakit tayo, tayo lalo na ang mga henerasyon na inabot natin. Ilang henerasyon niyang inabot natin. At itong mga sumusunod sa atin ngayon, inabot natin. Pero, itong mga sumusunod na henerasyon ay nanganganib na. Na hindi na nila tamasahin ang kalayaang tinamasa natin at ipinakipaglaban ha? ng ating mga bayani ni Dr. Jose Rizal, lalo, lalo na. Siya yung nag, naging ano, eh, mitya ng pag-aalsa ng mamamayan laban sa pananakop ng mga dayuhang Kastila. Sipin ninyo, gaano kahabang panahon, limandaan taon tayong sinakop ng mga Kastila, inabuso. Ah? Eh, nung isilang si Rizal, eh yung pala ang magiging simula ng ika nga po'y paglaya ng ating bansa mula sa pananakop ng mga dayuhan. Ha? Ah? At yun ang naging dahilan na ika nga po eh umantig sa kalooban ng mga nooy uh, gusto nang kumawala sa pagkaalipin at pananakop ng mga dayuhan sa ating bansa. Ngayon, kapag dumadating ang mga ganitong araw na ginugunita ang kanilang mga kaarawan, mga kaibigan. Eh, ang daming, syempre, para magkaroon lang ng aktibidad, itong mga traidor sa bayan, ha? Na hindi naman itinataguyod kung ano yung simulaing ipinakipaglaban ni Dr. Jose Rizal at ng mga bayani, mga kaibigan, eh, para magkaroon lang ng aktibidad, nakikigunita. Naglalagay pa ng mga bandera yan, ha? pinagkakakitaan pa nila yun. Magkakabit ng mga bandera sa karsada, kung saan, -saan. Di ba? Pag birthday, namatay, ganun yan eh. Oh, pinagkakapirahan, kinakalakal. Yan ba ang tamang pagpapahalaga sa kanilang mga pagpapakasakit? Isipin ninyo, ilan taon lang sila? Eh si Rizal noon eh, between 35 to 34 to 37, hindi ko kabisado eh. Mga kaibigan yun lang ang edad niya eh. Sipin ninyo yan. Pero sa mahabang panahon, gano'n ka, gano ka habang panahon, naghirap si Rizal, pinahirapan. Di ba? Kinulong, nag-exile muna, oh, dinampot, tinapon sa dapitan. Yung iba naman sila, Larry Del, si Marcelo H. Del Pilar, aba eh, namatay sa gutom eh, tsaka sa TV. Ha? Di ba yan yung sinasabi nating hinanakit na katulad nung nasambit ni nung international singer natin na si Lea Salonga na po FBI Pilipinas napakahirap mong mahalin iyan eh hindi man ganyang eksakto eh si General Luna ganyan ang sinabi at si Rizal nga binasa natin yung sinabi niya di diba, nung isang araw merong hinanakit kung marunong kang uh, makiramdam sa kanilang mga isinulat, meron siyang hinanakit. Di ba? Ang kanyang pakiusap eh, sana yung mga nabuwal sa lalim ng gabi ay inyong alalahanin. Big sabihin, pag wala na sila, eh, pahalagahan naman ninyo yung aming ginawa at naiambag para sa paglaya ng bansang ito. Ngayon, makikita mo pa ba, ba ninyo? Ito bang nangyayari ngayong walang habas na pagsasamantala, pagpasok, pananakop ng mga inchik dito sa Pilipinas, may nagpapahalaga pa ba sa kanilang ipinakipaglabang simulain. E, wala na eh. iilan na lang tayo na nag-uusap-usap. Pagka nagpost sa social media, may palike-like yung iba, pero kokonti pa rin. Sipin ninyo, napaka-rami nilang pinagdaanan, hirap na pinagdaanan. At, dahil doon ay eh, nabuwis ang kanilang mga buhay. Yan yung sinasabi ni Dr. Jose Rizal eh. Eh, pare niyang sinasabi sa ibang salita, abay, alalahanin naman ninyo ang ginawa namin paghihirap. Huwag niyo sayangin. Kumbaga sa negosyante, mayamang negosyante, eh, namatay. Yan, yeah, kamukha ng mga namamatay ngayon. Mamamatay din lahat eh. ba? Diba? Eh, kung ano eh. May iiwan yung kayamanan sa pamilya, sa mga anak. Para bang ang ibig sabihin, abay, itong pinaghirapan ko, inipong ko para sa kinabukasan ninyo, huwag ninyong waldasin. Iyon ang kahulugan sa ibang salita. Hindi o ba? Para tuloy naalala ko tuloy yung sa Hong Kong, yung mayamang inchik sa Hong Kong, 'di ba? Napalathala yan. Siya yata yung pinakamayaman sa Hong Kong. Oh, nanigosyante. Alam ba niyo sa dami ng pera niya? Nag-iwan man siya ng pamana sa kanyang mga anak. Hindi siya nag-iwan ng sobra-sobra konti lang, iwan niya. Ha? Yung sapat lang para sa kanila. Alam niyo kung bakit? Pinamigay ng inchik yung kayamanan niya sa kawang gawa. Bakit? Ano ang katwira nung inchik? Kasi baka ito ang iyong ikasama. Baka ito ang ikapahamak ng mga anak niya. Kaya minabuti niya na wag iwan isang katerba niyang kayamanan sa kanyang mga anak. Parang ganun din yan, hindi ba? Ito ang kalayaan, wala tayong pinagkakautangan ng loob dito sa mga nasa gobyerno. Ang dapat nating tanawan ng utang na loob at pagkilala ay itong sila Dr. Jose Rizal. Sapagkat ang ipinamana nila sa atin ay eh yung kalayaan na hindi nila tinamasa noong sila ay nabubuhay pa. Ito lang sasabihin ko. Para sa atin na mga nakaaalala, ay ipagpatuloy nating alalahanin si Dr. Jose Rizal at ang ating mga bayani bilang pagpapahalaga sa kanilang malaking ipinuhunan para sa kalayaang tinamasa natin at ng ating bansa. Patuloy nating pahalagahan ang mga simulain na kanilang itinaguyod at nang mga bayani na nag-alay ng buhay para sa kalayaan na ngayon ating tinatamasa. Ito bang kalayaan tinatamasa natin eh? Papayagan pa ba natin? Basta-basta na lang? Aagawin sa si atin ang mga dayuhan? Aba, sabi ko nga kanina, mabuti pa ang mga bansang dayuhan sila pa ang lumalabas ngayon na nagpapahalaga sa kalayaan natin hindi ho ba dinidepensahan tayo sa incheck para magmukhang gago yung incheck kinikilala nila ang ruling ang favorable ruling sa atin na nagsasabing tayo ang lehitimong may may-ari ng mga teritoryong sinakop ng Inchik. Hindi ba tayo nahihiya sa ating mga sarili? Nakatanga kayo Ni hindi nyo masabi hindi kayo makapanindigang ayaw natin sa inchik sa pananakop ng inchik ni ba tayo naihiya na ang mga dayuhan ang nagsasabing sila ay nababahala pati na, sa kung anong-anong batas na sisikil sa kalayaan ng bawat mamamayan? Di ba tayo naihiya ron? ba yun? Hindi tayo po ay nasa panahon na hindi pwedeng walang pakialam ang ibang bansa sa atin. At yan ay Mika kasabihan, no man is an island. Nasa panahon tayo na tayo ay miyembro ng United Nation, ng samahan pandaydig, nagkakaisang samahan, kaya, pakikialaman tayo. Hindi sila pwedeng makialam sa atin kung hindi tayo miyembro ng United Nation. Pero miyembro tayo eh. Parang asosasyon yan. Ha? Hindi mo pwedeng pakialaman ang pamamalakad ng isang asusasyon kung hindi naman tayo miyembro dun. Di ba? hindi ba tayo nahihiya sa ating mga sarili pagkatapos makiki-happy birthday kayo kay Rizal? Ha? Ano ba hangarin yan? Par Bakit natin pinapahalagahan ang kalayaang pinaghirapan nila? Eh dahil itong kalayaang tinamasa natin na enjoy natin eh yan din ang gusto nating maiwan sa ating mga anak at sa anak ng ating mga anak. Bilang paggunita sa kaarawan ni Dr. Jose Rizal, ang ating pambansang bayani, hindi dahil sa batas, pambansang bayani, sa puso nating mga kumikilala pa sa kanya at sa kanyang mga nakasama. Tungkol ba saan yung nabanggit natin? Kay Mayor Lim. Ah, si Mayor Lim kasi, noong nakaupo yan, ang konsuelo namin dyan, ito. Si Mayor Lim, mo oh, ayaw niya nung ano eh, yung, yung ano yung pinipigilan mo ang kalayaan ng tao sa pagsasalita baka kala ninyo mas maganda bukas kuy kwento yan paano ba ako naging kaibigan ni Mayor Lim yan magandang kwento kasi alam nyo nagsimula si Mayor Lim binabanatan ko yan hindi ko kinakausap yan ha pero nung simula idolo ko talaga yan. Kaya lang na, ako dun sa mga tao niyan. Alam niyo naman nun eh, napakabango ni Mayor Lim, di ba? Panahon ni Cory. Yung mga nakaano dyan, nakala mo kung sino. Kaya nung si, nawala na yung mga yun, eh, si Mayor Lim, eh, kwan, tsaka ko tsaka ko naging kaibigan si Mayor Lim. Oh. Pero sa katotohanan, sa simula pa lang, idol ko na talaga si Mayor Lim. Mas, kasi mahabang kwento yan. Oh, si June Gases, ang uh, po ng dating bandang Abra Kadabra, nasa Guang po si June. Si Marlon Pexon ng Chicago, na kaibigan natin, nandun din po. O si Atty. Bertene Kausing, si Mayjay, si Myla Padilla, o mga Padilla clan, ha? Si Binigno sa mora po ay nanonood sa atin from London. Si Concepcion Ison Chulbo at si Ledge Chulbo ay binabati natin. All this but goodies. ah uh, si uh, Roji Tortal Aquino. Oh, mga kaibigan. Ah, si Cynthia Pineda ng Tondo Manila, binabati natin Christopher Kanyalita. Ah. Ella Samson Alviar. Nabanggit na, katropa natin ito eh. Si Kagawad Elena Eliasar Kalonsag, at uh, dating chairman Boy Kalunsag ng Santa Mesa, si Danny Boboy Duran, isang veteranong musician. Ha? Nasa Camarines Sur pala. At kasama ang kanya may bahay si Marie Duro, si Leofin Tanaleon, si Boji Magkasi, Nick Ignacio, Cyril Belen, na nakikinig from o nanonood from Antioch, California. Si uh, Exac uh, Karingal. Uh, si Butch Spark. Placido Corbito. Joanna. Ah, nabanggit na natin si Joanna. Tsaka yung kanyang anak na si Rizu. Pinabati natin. Uh, si Lani Liwanag, Ah, uh, Sevilla. Yan. Garcia Antonio Norman Sr. Ba, nakakatakot to ha. Ah? Sa MBI, magsasara muna. Merong mga nagpasitibo na ah. ah, hindi ko alam kung bilanggo o kwan eh. Mga agent eh. Bilanggo yata eh. Uh, ha? Oh, yung si Roy Japan Tour, ah, ng Tokyo at Osaka. Hokkaido rin, pwede rin. Saan nyo gusto magpunta riyan, yan lang ang pwedeng kontakin nyo dyan. At uh, subok na ho ang kanilang uh, serbisyo pagdating sa pamamasyal sa Japan, no? Roy Japan Tour. Oh, si Delia de la Paz, Guadalupe si Baste si Bastian, Jimedes Angeles, Edna Pereiras Vargas, Nesitas Ceruelas Pabros, Wesley Cruz, uh, si Bene, Benedict Tunggol. Ha? Uh, oh, magandang gabi din po. Pampangan to eh. Si Jermaine Isidro Aguila Lilian Kato Ruiz ng Bay Area, si Rico Bautista, si Edwin Javier Banna, banggit ko na, taga Burbank, California, si Danilo Ararau ng Cavite, Renato Espirito ng San Pablo City, Joel Endiape ng Maryland, uh, Flor Derliza Rosaldo Sarmiento, Irene Sean Austin, na ating katropa, isang artist. Uh, si, ano, si Neil Young, ayan, ha? Victor Dalit, si Rolando de la Cruz, ha? si James C. Mata, si Jen Alchanaig, Nesita Ceruelas Pabros ng Spain, si June Molina, Michael Heronimo Lim II. second. Ah. ah. bukas na raw ang mga kasino. Ito nga pala, isa pa nating hindi napag usapan dapat pag-usapan natin bukas. Ito malaking banta ngayon sa atin ha. Next year, may nakapag sabi sa akin na malamang wala tayong bigas. Bukas, paalala nyo. Alam nyo naman ako eh, kung ano yung imabasa natin ngayon. Yun ang kuan eh. Si uh, Lei Ginto Rever Reventar. Uh, Gerardo Retirva. Uh, si Shem uh, Leonardo Armin from Las Vegas, Nevada. Ha? Ah, Babatiin ko lamang yung mga kumpare na si Roland Lim na anak ni Mayor Lim, si retired police colonel ah, Jose Gulapa at si attorney Robin Rubinos. Oh. Ay, salamat ah, Leonardo Yona, oh, Leonardo Arumin. Eh, police to, di ba? Si Jimmy Reyes Montaos. Oh si uh, Borges Ian, ba, si Roger Tortalakino, binabati ko rin ha, sa Cebu, si Norberto Panlaan Rojo, si Canor Bingyan, baka kala ninyo, si Mimi Basalio, uh, Don Filimon Endiape, Boyet Potensiano, pamangkin po ito nung magaling na singer, sumikat nung araw sa ang tawog uh, tawag ng tanghalan si ano, Jonathan Potenciano, pero ang galing ko man tanong, stay chai yun sa Amerika. Hanggang ngayon kumakanta, tsaka mukhang bata. Hanggang ngayon, hindi tumatanda. Si Burey Ibarra, Elsie Arguelles, Ramon Benko, nabanggit na yata natin, Lloyd Daharuda ng Hong Kong, uh, si ano ito, Dina Pili Diaz ng Brescia, Italy. Nabati po natin. E At yung, ano, yung restaurant nila, Joel Diaz sa Rome, uh, Italy, bagong bukas yun, yung isang branch nila ron. Pero ibang pangalan yun, Tali and Tago ang pangalan. Filipino restaurant. And dami raw pong kumakain eh. Ah, masarap siguro. Si Dante Pahuriray, ng San Diego, California, si uh, Maria Evelyn Bautista Ramos. Uh, Sabado, bukas pala, no? E binabati ko na kayo. Ha? Sa linggo, lahat ng tatay ng Happy Father's Day. At hindi lang sila. Binabati ko rin ang mga single mother na tumatay yung tatay. Di ba? Mas mahirap yon Nanay na, tatay pa. Single mother eh. Oh. Para sa gustong maging mother, eh kami tawagan nyo. Hindi, <laughs> <laughs> joke lang yun. Si Marisa Martinez ng Jeddah Kingdom of Saudi Arabia, si Kaka Mori Uh, si Bong Benavides, Senior Bong, na veteran musician. Si uh, Alicia De Roca, mga batang baklaran nito. Minsan, pag-uusapan natin dito yung baklaran. Ha? Marami kong ka-Facebook ngayon, puro taga-baklaran. Si Ricky Balero ng Bulacan. Ang magaling na singer, Uh, champion din ng uh, ang bagong kampyo naman, Magnolia Sabas. Siya rin na nagpasikat nung awiting yagit. Si Ma, uh, si si Sab Holvan, Holba, ano yan? Holvani o Giovanni, Sab Giovanni. Yan. Aurora Lim ng New Jersey, si Senor Tonet Pabie. Ah, uh, yan po, kasama sa banda na nag act sa Beatles. Nung ang um, Beatles, nung dekada 60, nagpunta sa Pilipinas, nag sa Rizal Memorial. O, oh, sila po yung, kasama niya sila, Joey Pepe Smith noon. Matagal si Senor Pabie sa Kwan, eh, sa Hong Kong, di ba? Si Virgilio Cancino de Vera, nanonood po from Tokyo, Japan. Marami raw nagising na raw na DDS sa tulong ng programa natin. Ay salamat naman po kung kahit papano eh, may nagigising sa katotohanan. Ah, hindi naman natin sila sinasabing magalit sa gobyerno. Hindi. Kaya natin yung ginagawa ito para gawin nila yung tama. Kasi gusto rin natin magtagumpay sila eh. Dahil pag nagtagumpay sila, ang kahulugan ng tagumpay nila, pakinabang natin. Eh wala, kundi tayo nakikinabang. Ha? Hindi sila nagtatagumpay. Napeperwisyo Na pa mamamayan. Di ba? Eh paano yun? Si Ganas Norman Ronau, oh, ng Saudi Arabia. Oh, mga OFW yan. Si Loreto de los Angeles ng Philippine Air Force sa Cavite. Salamat po, ha? Retired Master Sergeant Loreto de los Angeles ng Philippine Air Force. Maria Evelyn Bautista Ramos. Lahat ng sundalo, pinabati namin kayo saan mang kayo naroon. Panig ng Pilipinas. Mahal namin kayo kasi wala namang kaming ibang tatakbuhan. Wala namang magtatanggol sa amin, kundi kayo. Eh sana wag nyo kaming pabayaan, di ba? Stephanie Marie Gadia Leonardo, Bernard, Bernard de los Santos, Elmer katulin Kasama natin sa, sa Japan ng araw, musician din. Pero hindi nagtagal to eh. Pumasok sa Philippine Airlines to, si Chito Manalo. Oh, yan ang kabarkada ko nung, ano 77 yata kami ni Chito eh. Hanggang 78 eh. Oh si Luzbimin Romana ng Tarlac. Ah uh, si ano nga pala, binabati ko si Tita Nela Padilla uh, San Diego. Oh, Padilla klan din yun eh. Jesus Jack Datu. Ang hindi na lang yata nakikinig sa akin, si Robin Padilla Ay nako, munti ko nang makalimutan itong, kasi kagabi pa ito eh, hindi ko na alala eh. Ah, ang lang ah, ito yung huling babatiin natin. Pinababati ito kagabi, eh hindi ko naman ho basa kagad. Kung kailan tayo natapos, tsaka ako nabasa, ganun ho ako eh. Wala man tayong kasamaan dito. Alam nyo naman. Yung admin nga natin, wala rito. Nasa ibang bahay ibubukas lang ng ano yun eh. Ito, binabati ko ah. Mga, o, oh, sina Alex Bakyal ng Philippine National Railway. Si Edgar Mande. Kilala nyo yan, di ba? Sikat na artista. Ang magandang lalaking. Ah, lamang lang sa akin ng konti. <laughs> ah, nasa California pala 'yon Si... Edgar Mande, sikat yan eh. Salvador Legaspi de La Paz. Si Pe Restia Corpus. Si Yulo Presi. Ha? Si Melita Cariño Antonio Ramon Buganan. Violeta Pantaleon. Winnie, Winil Fredo Dacallos, konsihal ng Samar po yan, sa Samar si Pastor Charlie Villanueva ng District 2, Manila. O, oh, si Rina de La Peña Arellano. At oh, dahil nabang nabanggit ang Maynila, kumusta na kaya si, si Der, Derek Lu Beloso, no? Mabayad din na tao yan, eh, Mga kaibigan, eh.

kailangan pang iwanan Hindi nga ba't anong sara Mabuhay ng buong gana Sa bayan mo, sumapit man yaong wakas Dito sa bayan ko Magandang Yumaga Janet Garin Ang bayan ko'y punong-punong Yaman, akin tay kailangan pa yun ang hindi ngapat Ma ng buro.